3, 4. Okay. Hindi pwede nga lang, mabilis. Kaya hindi ko pwede pagkatuwa. Matuto kasi delikado po ito. Okay? Tutok. Okay? Balik. Kung may tanong kayo. Ito, kukunin po natin. Disarming muna or mamaya no touch. Ito. Or no touch. Magkaiba po. Ay doon sa kilap. Ay doon sa pinagalan natin. Mabilisan. So, 1. Ayun po yung ginagawa niya. Mabilis. Slow. Isang pitik pa po ito. Okay. Balik. Disarming man. Ito po. Marami kasi pong klase. Tutok. Ito. Kaya! It's my tongue.